Time check, it is now 11:44 AM. So mag-alas 12 na, kaya pinalikan natin dito sa backyard sa bahay ng manok. Uy, may isa. Kasi nilipat ko itong apat kasi may halak. Ginagamot ko muna yan. Kaya 12 AM na ngayon. Malapit na mag 12 AM. Kukulikta na naman tayo ng eggs. So, bawat pasok natin sa ating bahay ng manukan dapat naka-boots. Okay. Ilan kaya ang itlog ngayon? Sana marami. Oops, excuse. Ayan. Ito, may isa. Doon, marami doon. May apat. Yan. Oh, ito pa isa. 5, 6. Thank you. Sa kabila. Dito yung mga spot nila eh. Nangingitlog sila. Oh, may kinakain na naman. Ang dami ng kinain nila. May 2 na basag. Importante talaga maunahan natin sila. Kasi nasanay silang kumain ng itlog. Kuha tayo ng 10. So plus 7 kanina. May 17 na tayo. Meron pang isa sa baba. Ay. So 11:45 AM. Magkakuha na tayo ng 18 pieces. So sana mamaya meron pang marami. So magkakuha tayo ng 11 pieces. Yan. Welcome back to our channel. So in this video, itatakol naman natin, i-discuss natin yung body weight kung timbang ng mga manok by weeks or kada linggo. So before tayo mag-discuss, i-introduce ko muna ang na-produce ng aming H&N parent stocks. So ito po yung brown neck or brown egg layers. So sa iba tinatawag itong decal brown. Pero sa H&N International, sila po ay may sariling pangalan nito at tinatawag ito na brown neck chicken. So ito ay nagpo-produce ng 90 to 95% egg laying. Kaya ito yung pinaka-peak ng kanilang pangingitlog. Ay yung iba, mas marami talagang nag-aalaga ng ganitong klase kasi ito yung marami ang naiproduce na mga itlog. Dito sa picture makikita natin yung 4 na column o ng column age or weeks, age per weeks. Pangalawa, body weight sa female. Pangatlo, body weight sa male na naman. At yung 4, ito daw yung diet nila or kaya yung feeds na i-intake nila. Kaya sa unang column, makita natin yung mga numero, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per week po ito. Yung 1 week, 2 weeks, 3 weeks. And then sa kabila naman na column, sa body weight sa female, dapat sa 1 week sila, ang female ay dapat tumitimbang na sila ng 65 grams. No? At sa female, sa male naman, dapat nasa 70 grams na sila. So, from week 1 to week 5, yung ipapakain natin sa kanila ay starter. No? Yung starter na feeds. Week 6 to week 10 naman, yung grower na feeds.
So dapat nating malaman ang timbang ng ating mga inaalagaan. So from week 1 dapat nasa 65 at yung female at male naman 70 grams. Sa week 2 126 ang female at ang male naman ay 145 grams. So bali ang gagawin natin ito ay every week po tayo magtitimbang ng ating mga manok. Halimbawa, meron tayong 100 na pieces na mga sisiw or manok. So yung titimbangin natin kasi marami yon, pwede lang tayong magtimbang ng 10 to 15%. Bali, magtimbang tayo ng example lang yung mga 10 hanggang 15, no, para magiging sample natin. So, kung gusto nyo, pag may time, timbangin nyo lahat, mas maganda para makita nyo yung mga hindi talaga nakapasok sa timbang. So, ito yung standard na timbang nila every week. So, sa week 3, 188 grams yung sa female, and sa male naman is 235. Sa week 4, 255 grams at sa male, 335. Sa week 5, 330 grams at sa male, 442 grams. Sa week 6 na sila, 414 grams at sa male naman is 558 grams. Sa week 7, 509 grams na sa female at sa male naman is 684 grams. So sa week 8, 604 grams, sa male is 814 grams. So pagka week 9 nila, 698 sa female at sa male naman is 943. Sa week 10 is 791 grams and sa male naman is 1,701 grams or 1 kilo at 71 grams. So pag na-hit natin yung target na ito, ay nakapasa po tayo sa ating standard. Pero pag hindi naman natin na-hit, halimbawa sa pag-abot nila ng week 5, dapat ang standard is 330 grams sa female. No, pero yung timbang sa manok mo is nasa 280 pa lang. Ibig sabihin nun ay kulang ka sa iyong pagpapakain, or kaya merong iba out of 100 merong 5 na kulang ng timbang. Ang gagawin mo lang is separate mo sila, no, pakainin mo sila hanggang sa tumimbang sila na sa husto na kanilang grams every week. So saka mo na sila ibalik pag nakapasok na sila sa timbang. So pag lumampas na naman yung iba, halos-halos na yung mga inaalagaan is lumampas sa timbang, mag-reduce ka naman ng iyong feeding. No, dapat talaga na pumasok lang sila sa standard, no, para hindi tayo magka-problema sa kanilang pangingitlog or kanilang production. And then sa picture na naman ito yung sa week 11 hanggang sa week 20. So pagpasok nila ng week 11 hanggang week 17, pakakainin naman natin sila ng developer. And then week 18, 19 to 20, natawag dito na onset o kaya yung layer na dito pag pinapakain natin dito. So sa case ko, kasi gumagamit ako ng Integra, no, sa 1 month pa sila, pinapakain ko sila ng Integra 1. 2 months to 3 months pinakain ko sila ng Integra 2, at saka pagka 3 months nila hanggang sa week 20 pinapakain ko na sila ng Integra 2,500. And then ngayon pinapakain ko na sila kasi breeder yon,
breeder na mga feeds. So tingnan nyo lang yung timbang nila every week. Week 11, 883 grams at saka sa male naman is 1,196. So kailangan nating malaman na mas mabigat talaga ang mga lalaki kaysa mga babae. Kasi mas malalaki ang mga lalaki. So pag abot nila ng week 18, dapat ganito ang kanilang timbang. 1.4 kilogram na sila. At saka sa lalaki 2 kilograms. Kasi pag hindi talaga sila umabot ng timbang nito, o nasa 1.2 lang sila, kulang sila ng timbang, hindi talaga sila productive or hindi na sila mangingitlog sa ganyan na age. Bali madidelay yung kanilang pangingitlog at magkakaroon ka na ng problema, kasi matagal sila bago ma-recover. Kaya sa last ko na video, dapat every week na feeding, dapat alam mo kung gaano karami o yung ipapakain mo sa kanila. At saka magre-resulta yun ng ganitong mga timbang. Ang iba dito, mabibigat ng 100 grams, okay lang yon. Or kulang ng 100 grams, okay lang din yon. Pero pag kulang na sila ng 200 grams or lumampas ng 200 grams, yung mga iba, i-separate mo na lang. Baka nabubuli lang yun Kaya ngayon, importante talaga na makuha natin yung kanilang timbang para may magandang resulta sa ating pag-aalaga. So nasubukan na namin ito na programa, kaya sana makatulong din ito sa inyong pag-aalaga, sa inyong pag-feeding. Kaya mas maganda ang resulta nito. At ngayon ang aming manok ay sa 5 months and 3 weeks pa lang, nasa na sila, naglay 52%. Kaya nasubukan na namin ito at subukan nyo rin ito. So sa susunod na video pag-uusapan din natin yung kanilang lighting program, yung pagpapailaw ng mga manok. Kasi feeding, body weight at saka lighting program, kailangan magkasama yun para sa best production. Salamat po.